In the world void of light, bring color. In your eyes, I see the light. My future. So there's I saw this smile on your face. Let's see. Ito naman ang usual na kailangan. So, minced pork. Ito. Hotdog. Depende na yan sa inyo kung gusto nyo mag-hotdog. So, sibuyas. Yan. Tapos, naglagay ako, ito lang naman ang sahog ko. Ano to? Mushroom, sugar, cheese, at ang ginamit ko ay sweet style. Yan. Del Monte spaghetti sauce. Dahil masarap siya. And ito, spaghetti. So, tara guys. Tingnan na natin kung paano gumawa. Uy, ayos oh. May alaga pala tayo. Langgam. Panalo to. Ito nagpapasarap dyan guys. Sarap. Let's go. So first is hiwain natin ang dapat hiwain. Sibuyas at bawang. Bali ang bawang ko is nakabalat na, so no problem na tayo dyan. Dito na lang tayo iiyak sa sibuyas. Siyempre, hugasan nyo muna. Maghugas muna tayo. Pagpasensya nyo na lang, di talaga ako cook. Kahit paano, masarapan naman ako tsaka si misis sa ginawa ko. So, try nyo na rin. So yun naman guys ang kailangan natin. So nagpapasarap talaga dyan is yung Del Monte sweet style, bro. Pag nayari mo na yan, nalagyan mo na rin siya dito. Yan. Nalagyan mo natin lahat. Pagsama natin. Okay. Then, set aside na yung tapos na. Next is itong hotdog. Dahil natin dahil homemade. Depende na yan sa inyo kung gaano pa daming sahog ang gusto nyo. Dahil kami gusto namin maraming sahog. Maraming sahog ka na lang dito namin vlog. So mas maganda pa slant siya para mas malaki. Yan. So ba't ang dami kong nilagay, no? Depende na yan sa inyo guys kung anong gusto nyo, kung madami pang sahog. Kasi ang gagawin ko is tatlong ganito. Is marami rin ganito para madami tayong makain, no? Then next ito, ikakat ko na lang to. Ha? Then simulan na natin na magpainit ng tubig. Basahin na lang natin kung gaano ba kadami ang kailangan para sa tubig dito. Sabi is add 500 spaghetti into 5 liters of boiling water. Ano ba? Nakita nyo ba? Yan.
So add salt, oil, water to your preference. So cook daw 11 to 13 minutes. Yan. Ipapakita naman natin sa inyo. Pero dalawa kasi yung gagamitin ko nito. Madami. Hintayin muna natin uminit bago natin ilagay itong borrego, spaghetti, pasta. Yan. Mura lang to. $1. $1. 27 pesos. 40 isa. So actually ito lang guys, so ito lang. Kayang yakang-yakan nyo na yan. Ito lang ang sahog. Pero sana man lang may kapiranggot ka nito. So lagay tayo ng oil. Yan. Okay. Tansya-tansya na lang yan sa dami. So gisa. Ayan, okay na. Lagay na natin ang mga hiniwa natin. Ayan. Lalo. Ayos. Mabango na. Pwede na yan. So kung trip nyo, madaming gihilin, pwede naman. No problem. Yan talaga yung sa mga nagpapasarap yan. Then lagyan natin ng bawang. Ay, meron pa. Ng dito pepper. Asin. Yan. Tansya-tansyahin nyo na lang din. Depende sa panlasa nyo kung anong gusto nyo. Yan. Pepper. Medyo magkalasa lang. Then sunod natin yung hotdog. Iyo, ang daming hotdog, brad. Yan talaga natin kasi pag bumibili tayo ng Jollibee, nagapiranggot lang, di ba? Pag may hotdog ka nakuha, swerte ka ng jackpot na yun, brad. Pero pag dito, puro jackpot to, puro jackpot. Yan. Yan, after nya, pag medyo luto na, pwede na natin ilagay din ng mushroom, then yung sauce. Pwede nyo rin lagyan ng magic sarap yan, mga ganyan. Mga nagpapasarap. Kaya natin ang mushroom. Lahat na rin natin yung marami. Yung pinapantubig. Kaya nakuha mo, jackpot ko. So, lagyan na natin siya ng sauce, brother. Ayan. So, depende rin yan sa trip nyo kung gaano kadaming sauce. Sa akin, 4 na pakiting ganito. Yan. Ang lalagay natin, 4 brad. So, ayan. Nalagay na natin ang 4. So, yan ang kinagahandaan yan sa bahay kayo nagluluto kasi makakamura na kayo. Depende pa sa dami. Kung gaano kadami ang gusto nyo. Ayan. Compare sa labas kayo bumili. Pag sa labas kayo kasi bili ng bili, hindi nyo namamalaya na mahal na pala yung gastos nyo. Kada araw yung bili ng bili, di ba? Ayan. Kasi kung makikita nyo, pag kinukumpit nyo yung gastusin nyo,
Bale, bili ka ng bili sa labas. In 1 month pa, pag kinumpute mo yan, ang laki niyan, brad. Hindi lang naman food yan, may drinks pa yan. May pa Starbucks pa yan, di ba? Oo. Hindi compare ko sa bahay ka, mas makakatipid ka. Yan. Pwede naman paminsan-minsan lang sa labas, pero palagi kasi ang food talaga ang medyo hindi mo makikita ang computation dahil hindi naman natin yung kino-compute kung gaano kadami ang binabudget mo dyan. Pero pag kinompute mo yan, pag nirecord mo yan, makikita mo kung gaano kadaming gastos mo. Hindi mo alam saan napunta ang pera mo, di ba? It's either sa transport or sa food yan. So yun lang guys, pagka ganyan, lalagyan na natin, titikman natin yan, then lalagyan natin ng paper. Yan. So para pampalasa ulit. Okay. Then titikman ko ulit yan, depende na lang yan ulit sa panlasa kung okay na ba. Trial and error lang. Then ang pinakahuli talaga dyan, brad, is yung yan, sugar. Yes sir. Bale, ito ang pinakasikreto natin dyan, ng sugar. Sikreto ang malupit yan. Para kasi manamis ang Jollibee. Paglagay mo ng sugar. So, depende na rin yan kung gaano kadami ang ilalagay mo sa daming nito, di ba? So, after nyan, maglalagay lang tayo ng cheese. So, i-grind nyo lang yan. Then, yun na. Tapos na. Nag-try ako maglagay ng mga apat na kutsara ng sugar, no? So, hindi naman siya punong-puno. So, ayon sa pagkatikim ko, ayos na yon. So, 4 na tablespoon ng sugar, no? Tapos, naglagay lang ako ng pepper. Yan, nag-pepper lang ulit ako. Depende ulit sa panlasa niya yan. Then, ihalo nyo na. Then, good to go, brad. Thank you. Yan, guys, oh. Tamang bigayan lang yan. Yan. Tapos, lagyan mo ng sauce. Yan. Ayos ba? Yan. Sabay pipicture natin yan, brad. Yan, oh. Yan. Pre-picture muna, brad. Picture. So, ayan. Picture na natin, brad. Siyempre. Dahil malupit ka. Maganda. Pang Instagram yan, boy. Yan ang pang Instagram, boy. Ito ang pambahay, boy. Oh. Yan. Yan ang magagawa mo. Magagawa mo ba sa Jollibee yan, boy? Boy. Yan, boy. Oh. Yan ang tinawag na Jollibee sauce with a twist of small pasta. Ayos. Batang bata. Naluludod na. Thank you.